Samantala, isang paaralan po sa Malasique nirereklamo. Para sa detalye kasama natin Idol Matty Pacheco. 104.7 IFM. Report! Dumulog ang ilang estudyante mula sa isang kolehiyo sa bayan ng Malasique ukol sa mga alegasyon laban sa mga umano'y anomalya sa paaralan. Kine-question ng isa sa kanila ang umano'y hindi transparent na paglalahad ukol sa programang Tertiary Education Subsidy. Di umano, wala raw silang ni pisong nahawakan. Bagamat bayad na ang tuition fee nila at mga libro, ngunit kalaunan ay siningil muli sila. Ang isa pang dumulog, inilahad na aabot umano sa 15,000 ang binayaran nilang graduation fee, ngunit pinagtataka nito na sa laking halaga ay wala pa rito ang mga dokumento na kanilang kinakailangan. Di umano, pinagbabayad pa sila ng higit 13,000 piso para makakuha ng diploma at certificate of grades. Tinungo namin ang paaralan upang hinga ng komento sa mga alegasyon, ngunit walang nagbigay ng pahayag. Sa pinadalang mensahe nito, maaari umanong tumungo ng personal ang mga may hinaing sa opisina ng presidente upang ipaabot ang kanilang mga reklamo. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.